Yung tayo din ituloy papagayam, ng ibasa, ti pakasalitaan, ni pagayam tayong Susan. Taga ano ni Susan? Taga Ilocos Norte. Ituloy ito ng ibasa, no, sa dinapagtungpalan. No, anyan to sawan, di kita naganak, kanidi Elmer, numamuan ng makiareglo ni Susan. Manong nemi ingkidem kunti amin. Uwan. Mawatak ba't kadi ni Jose. Iti bagbagana. Ngano, may tuloy laing ti panakadingag ti kaso manong nemi baka mabayag. Santo mamuan ti resulta. Baka kadi no, kabaylandang ang bayadan manong nemi di abogado. Nga mangilablaban kada kami. Takunan na nga imbes nga di abogado at mapanaikkan ti kwarta. Tapno, sudat mga amak. Katisyak kanulayan. Isungawan ko na kasi ko. Nananunan manong nemi, ti panagpinin ni mami, kin panangawat ng di surat. Kaduada ti abogado da siyempre. Alpasan. Naisanudin ti kaso. Iri maamuan manong name hindi ginaganak kadi di Elmer imentak meten pinagsawsaw. Binayaklat ta manong name nanyaman ti bagad. Aramidan ta kano ti mapuspusan tapno maloktan met lang ti kaso. Takarbangan ta kano gabuta. Isult na ganak. Sikon man iti abogado manong name siya ti kangrunaan ta siya ngarot ti asawa. Sekundarya lain di kita naganak. Kasta kano manong name ti linteng. Inapot ko latan, di kitilapayag ko, manong nemi, ti bagbagada, sumong batak matakunat. Ma, naramit ko ti kasjay, tapno biyag kami laing kada kiti apu ko yun. Dahil nga kwarta kasukaten. Siyempre, di ta kami metan suportaran. Manipod di awanin ti anak yun, kada umeten ti bibiyang yun kada kami. So, anyaman ti desisyon ko, umeten ti bibiyang yun. Roba ka no ti kwarta manong nemi. Oh, sige, sawan nyo lang tanong. Anyaman ti kahit yung nasawan. Babalawan dag no, sino man nagiti mang babalawhan niya. Ngayon ti konakon, masapon ko ti kwarta. No, para kadagiti anak ko tapnog biyag ka. Pinaramat ko manong nemi, iti negosyo. Kapag tatag-igit kam ti baybay, manong nemi, pinaramat ko nagpuunak, nga nagangkat kadagiti ikan, tapno mapangko ilako. At tapos to, kiti tsendahan iti ilim. Matapay di kiti gundaway, manong nemi, nga mapanag sa di syudad, tilawag, tapno sadyay nga nagka-agidiliber, kadagiti sukik, ngaglatlako ti ikan. Ado di kiti agar-aram kanyak, manong nemi, dinasurukan nga tumawen, sipot pimusay ta asawa. Yung mawan ti pakariknak kadakwata ti ayat. No may kalintigak manong nemi ti agayat manen. Kasapulak. Gabuta. Siyempre. At dadagiti gundaway manong nemi nga malukagak itirabii malaminak. Wari samot ka nalanis ti tiyempo. Malaglagip ko di asawak manong nemi. Wari kas di asawak. Tanong kas tayo din nga mausawan. Wari bigbigat. Awiden nak. Rohan saan nak manon nimi. Digitay, kaidilo ko idi kang kuwana. Naman pa'y mabartek, itirabii, kadangran nak, inton mausawan, arakupen nak. Tamasapol nak at masapol ko. Pambarak tumaten manong nimi, ti mapan, ti kusina, templa, ti kape. Mabuutan nak to ni Ana. Manong nimi, graduating in isuna ti high school. Ma? Apay? Di kayo makaturog? Gagangailan na ito, anak. Kamusta pa nagbasa? The boyfriend mo? Oo, ampay. Baka tubolot ka kanya ka. Tapay, agnobyo ka idin kanidi papa? Hindi high school ka ba lang? Dapayin mapaspasamak ka na kami idin. Anak tultuladan, ha? Oras ka sa nulay ng anak kita.
ikaragatan kayo pagbasahin at college. Kaya baka pagturpos ka. Kaysa na nga, napinas na negosyo. Dumakdak ka di sa gasot aribo. Ngayon bayad na tibiyag, di papa. Anak, amok mamawatan na. Sa bagay, mawatan kayo. Ha? Ma, ada ka di ba plano yung ag-asawa? Ubi nga pa eh. Ano nagdagararam kanya? Maores ang kuman. Hanggang talaga ka sa pulan nyo, dalata ka na kayo. Mawatan ka na. Kadagaman akmat na mawatan na. Ito na minsan, manong nemi, ipapangko pa nag-deliver kadagiti order, nagiti sukik, nagkaklakot ikan dito ilawag. Accident, manong nemi. Nga danang dalapos kanyak. Ay, sorry. Sorry, misis. Sorry, ha. Di mo lakit kita matan, sir. Tiga, dalapusan. Sorry ko nakmatan. Lakom data. Deliver ko. Ay, agidil-deliver ka. Mabaling nga sikat pagkatakaw, nalakla ka. Kurso na, nagitugin ka na. Eh, mas nga alap-apa yung pagbali na kilawin. Sa nata ulo na. Nadumapaset na, masigang. Una, kaparproskwan na rin ito, sir. Yan, yellow pin. Mana na ito, eh. Ilaklakaklatan. Para kang kang gwapo. Nagan mo, Susan. Nice meeting you, Susan. Nagan mo, sir. Jack, just call me Nelson. Manong name ng TED, ito calling card. Mga opisina. Sumit lang nga nakakugwapo. Isot umay makitsanda. Iti may kaduang gundaway manong nemi nga panagkita mi gabutan nalo na iti cellphone number ko ada man cellphone number net calling card nga TED na nagtinawag kami namon na manong nemi nga may sa kabalo mailiw ka nga ron nimit sir kapilitan na ato taga-arim kang kasiguro adong pasig damit nga na kas ka di asawak mamartag. Nagbibilak nga ro dati saan nang amot uminom. Siya, di mo kaya? Met sir, may karkari ka di nga ro keng ka. No, di mo kaya ti makiasawa. Di makikabit ka. Ha? Siya, dana kong ti asawa. Yung kusonada ka. Ni met sir. Tapay, awan ti marik nam kanya ngayat. Kasano ka tadamat asawa? Hindi may patpatag na. Madlaw ko no ka eh. Ay. Inawis na manong name ito na minsan na panag-deliver ko manen na pang kami timay sa nga restaurant. Sir, i-date nak dito eh. Saan ka may kari? May kari ka. Kapag na pintas ka. Wala nga, agat ikana. Mabugon mat, madigos mat. No, kaya't mo, digos kanto. Magdigos sakto. Kalpasan nga makapanganta dito, eh. Mabanta palag palaminis. Pagpalaminis sa jay. Ito hotel. Manong name dya ka mo no apay nga sa anak punos ka nakapagked-ked. Gapo siguro tagwapo ni Nelson wen ken mariknak ngipatpateg ko ken kaskang runanti amin manong name nabayagan nga mailiw. Manong name pinagdigos nak ngagpaiso ni Nelson tapos kasta maikat kano tilang si agat baes agat ikan nga angot. Di makadakas manong nemi, ini madamak nga shower simrot, tajak ba't inlak tiri daw ti banyo.
nga nakauyo sa Nisona. Ah, sir, di gusto nga to. Nakasaysayang di ba maging itinabayagin nga awan tinangapros iti dayto. Nelson. Ano tawan di na unam? Agraduarton ti high school. Yung kasla. Awang pa iti agraduar ti high school nga anak mo. Ubingat namin nga nag-asawa. Kasta. Isumit lang ubing ka. ubing ka. Nga, muna tawan di na o di. Agraduar to maten ti grade 6. 12 years old. Iso palit panagadi na. Ha? Kahit mo sa wen, anakan ka. Manong nemi si Miro kami ngagpadpada iti shower, nakalukat nga shower. Kat kasta unayin manong nemi, di pa nang namnan na kadag iti bibig ko. Kabayatan manon nemi nga paprusan na ti barokong ko. Kanti pa'y may isa nga ima na manon nemi addan iti baba. Uwan manon nemi. Madamdama pa inalan ng sabon kit nagsinabon kami. Hindi makapagsinabon kami manon nemi si Miro kami manin iti shower. Ngayon di may katen ti sabon iti bagimi nagparintumeng iti sangwanak manong nemi kada. Sir Nelson. Abay, di ba inaramid? Di asawag ni Kastoy? Hala? Imbaklay na ti may isang sakak manong naming at daytan. Kaslamit laengen urbon ti kalding manong naming at tartaraon iti nagbaitan dagiti legs ko manong naming. Nagpapas kami tiragsak manon nemi iti unos talong nga oras. Uwen, leta matente na nipudan ti masansan manon nemi nga panagpalawag ko katagpapas kami tiragsak. At apayan di gundaway manon nemi nga umaya mismo dito lugar mi umyan dito'y balay. Ito na minsan ang gundaway nga kaadda ni Nelson dito balay kinasarita nak ti anak kong inauna. Ma? Apay man? Gana. Nakirelasyon kayo, dapat asawa na. Anak, ako mati mariknak ngayat, kada kita karaharim kanya kamabaro, kada balo. Sa mesa, ako mati masaraka kada kuha na singpet. Mamartik mat, takas ka di amayo. Yung dagdag kalabasol di amin. Nagkikabit kayo? Anak, ipatpatid ko ni Nelson. Orisan na kamasawa. Kinapod no na anak. Dan may katungadin mo. Masikog kaya? Wen. Siyempre, ubing pa, anak pa nagmenopause. Oray na matulungan na kayo. Matulungan na kanya. Financially. Sa anak man pa mawat. Ma, jak kanunungan dito nga ramid yo. Makisina kay kingkwana. Tano saan? Agraduarak na makiasawa mo ito. Ano ya? The boyfriend ko. Lutoyin. Baka dapin na pasama ka na kayo. Dandanin, mama. Iso nga makisina kay ni Sir Nelson. Tano saan? Para may dagtasan nyo kaya. Anak. Anit kayo Jo? Makisina? Una makiasawak na din ang oras. Tiyan mo gidi manong naimig at but-but na naglayang di anak ko. Kasano ko mga makisina at ni Nelson at piso tiragsak ko. Awan iti masarakak pa ikasken ko naman nun name. Nakastaunay iti panangitayok na kanyak manon name nakastang agkanahig kami. Ti makadakas manong name nabaybay akti negosyo. Tada dumaten na kiti kondaway, nagpalawagak, nga awan, iti mapangko isupply, kadag iti suki. Uwan,
Nainot ko manong nemi nakiskisayan ti puunak. At siyempre naawan ti baganan siya, tadyak mo tinaglako, mga alaka ti puunak, nagastusan mi gaina. Nang runa iti graduar, manong nemi, siyempre ti anak ko, ti high school, pimaalak mo ti medyo garbo. Pangalak ko mga rod, saan ti puunak. Nagbalawak manong nemi ti pasitan. Namo nagdakkel mo tintiyang ko. Tinawag ni Nelson. Hello? Sabay, nailaw ka manin? Adak dito Manila. Adan natandarag dito yung konferensya. Nelson, awan kwarta. Nga? Adot naggastusak pa ng ritual ti anak ko. Kat? Awanan ti igatan ko ti ikan no pang isupli ka ni Soki. May bibusan ti kwarta. Ini, tanayon pa yung pa-check up. Gatan ko ti vitamin ko. Suportaran mo ito yung anak mo iti tiyan ko. Suportaran. Ngayon, basit lain. Masapol ko man. Sa mesa. Sa mesa na. Next month. Nagawit itong ti asawa. Nga kadati abroad. Baka narikatan to nagkita. Kanya? Nelson. Awan ti magdanagam to suportarak taputot ko rin ka. Ngayon na danton ni asawa. Narikatan to nagkita. Yamatan. Gapakan ka, nagastos ko nagiti po unang. Pwede mo dawatak. Nabaybayak din negosyo ka pa na. Kapag na mailiw ka kanyak. Umay ka ditoy. Nabaybaam din negosyo ka pa kanyak. Sige ang kada daw, brak. Yan saan ka daw tumawag. Sa tulatan tumawag ka. Okay? Nang narunay doon ta na asawa. Nari ka numamon na. Iso nga na makulit ka, kapilitan nga balbaliwak ti SIM card. Nelson, saan? Kasapulan ka. Alawan, oras amo, sumurtaran ti anak ko. Kabayla, umutang agtipuunak. Basta, saan tang agsinsina? Ano masapul ka, tawagang kagkita ta, agpapasta. Yung nagpaiso manong nemi nagsukatin di SIM card ni Nelson saan kung matawagan pa yun. Pura niya't araramidag awanin. Saan na pa yung tinungpal manong nemi timbaga ng pangsuportar na kanya. Yung pasangay ko manong nemi ti anak ko nga awan ti amana. Wan. Yung paglagid din tadapay isang kabasit nga nabati kaday di po unak. Di pa nang bayad dati biyag ti asawa. Manong nemi. Ngisot inaramat ko naggastos para ti panang ipasngay ko. Kani Nelia tinagan na manong nemi. Tababae. Naragsak nga saan digiti anak ko manong nemi. Digiti talungan anak ko kaday di elmo. Maragsakan da tadaadi da. Cute. Yung magmisuod da, manong nemi, kabuta. Ti anak, puno kabsat da, kabsat da. Nga arami iti basol nga relasyon. Naroon na manong nemi, nagasugak, hindi kasapulak. Dahil dito ko nakada kayo, edi. Ay, so nga nagayat kayo manin. Pinili yung pati kasking ni Sir Nelson. Itata, sa dinuntayan na. Namin pinsanan nga binaybayan na kayo. Di na pa yung suportaran na. Ito putot na keng ka. Anak. Nagpatulong nga ka na kabagyan tayo. Tapno mapasublit po unak. Aywanan nyo no kati adiyo no mapanagkaglako. Saan ko manunto pa nga bulan. Sakbay nga mapanawan nyo. Kin may tadak yulatan. Kada kami. Tsaka itikas ito yung gampiyan. Mama. Anak, palasa nga akon, ada nubyo, makitarayak pa kinko anak din. No matalawak ti asto nga biya. Anan sana na ko.
Ikarigatan ka pagbasain ti college. Iaradog ti bagik at nga magbasa ka. Ngalan, ha? O, tumala sa Rubino, nagsarde-sarde nga. Nagbasa kita, tunong kwan, sumunod semester, nagsarde ka pa lang. Hunayo, at serbi na nga ron, may concentrate ko. Gasawa ko. Manong nemi, saan nga napintas pa iti anayas ti biyag ni. Nangaro na lang aro din di talaga nga tinungpal ni An timbagana. Saan nga si Mang Sangpet dito balay. Nga damag kulaengan manon nemi. Nga addan iti sidong, addan iti balay iti boyfriend. Hindi makita ko ng iso na manon nemi dakkelin ti tiyan na. Apo ni matanan ako. Tayong pay sumlaing timbagam kanya kiti. Nagpasikog kan. Kaya niya palang arturahin nyo. Bagam ko na di boyfriend mo. Di amat anak mo. Tagkasar kayon. Next year pa ilahin. Ito no, may pasngay ko. Di apo ko yung mama. Sundot pa nagkasarpi. Makapag-graduar tuman tayo di college. Ma, kumusta kayo? Gusto eh. Nakabuludak ti po unak. Kaya naparapin ko ti aglaho o rin. Basit-laing. Di maangkat ko. Nag-graduar tumatan ti high school na di ating mo. Sumarasarunong tumatan di inaudi. Pagkagasawan tumatan, nag-graduar. Susap. Ngamit ang tikas tinabiyak. Nagpunos ni nama manong name. Namaminsan kat babasulag ti bagik no apay met ngaming nasapak na nakiasawa. Nga nakapilak takas kadi di Elmer. May kadwa, bababalog ti bagi no apay ngamin nga nakirelasyon nagtadaanin ti asawa sakit na anak-anak. Ni aniniwan kit awanin ti makitak iti ama ni Nelia Manunin. Malmaldayak, magpampanunot ti kasasaan ni. Ngayon mo isa makmat manong nemi no ay ayamat ka makiayamak kini Nelia kapot na makaayamat ng ubing. Salasaludso din nan. Nadumit siguro di magsutsutil kang kuana. Abay nako. Sino ti talaga nga papang ko? Kunada, saan ko kano nga kapsat nga kompleto da manang an-an ni Risa ni Junior. Anak, si Jay, apelyedo. Saan mo itong isot apelyedo da? Nagpaiso, kapsat mo na iti ina. Tanda sa baling amam. Ti amada, natayin, nabayagan. Kitsak nga rat, mama. Saan ko makontak iso na, anak? Ngayon bayam, mapandan to sa jalawag. Mapandan to mismo di opisina na. E paisya, mama. Uwain, pagrebegan na launay na ita, ken adam at pagrebegan ken karbe nga manak ko. Ngamam amom tipud no ngamam. Kaya nagpaiso manong nemi inaramid ko apekit din na saan. At karbengan, ti anak ko manong nemi nga ninilya. Tapno makita na mamamuna tipud nung aman. Inururay ko manong nemi, inururay mi nga gina, nagruruar di kiti mo opisina, ti pag-opisina ani Nelson. Ini makita ko ni Suna, at nakadua na manong nemi. Nagkuykuyog na baka no, kalugan na ko na. Lumay ka na nak. Apay, ma? Iso day dyan ni papang mo. DJ, sino ka dakwada? DJ, napudpo daw. Nagwapo gaya ni papang ko. Nelson, timalihaw na nga duwa manong nemi. Susan? Siya kang peso. Pare, iso nga pagpagam nga ito kang Susan. Pare, babay. Balo. Iso dito ting anak ta. Wow, na-cute. Ang pintas ko nga. Madiman, sakman ti mga bagay ko na ako. Marog tanan ta na trabado mo na pintas. Anak. Nakan mo? Nelia. Wow. Nandun Nelson.
pare, Bobby, medyo sansatan matulog yung papananta. Itirit ko na kita agina. Hindi, sumurot agmat ka na kayo. Ay, sumurot ka na kami. Sige, let's go. Dayan na, Susan. Ito restaurant. Namanan kitain nak manunay iti kadwa ni Nelson na lalaki. Guwapo mo, medyo natatayangan ni Nelson. Napanggang mga iti restaurant, manunay mi ket kaputa, si Oba, ni Nelia ni Nelson, ket adumat itutudo yung ubing. Inadaywan na kami. Kadwa ni Nelson, manunay ni Nelia, ng madayo, ilitig kaman, ti lalaki nga ni Bobby ti ima. Bastos ka. Balo ka gayam. Nguwen. Sa ka na karelasyon ka ni Pare Nelson. Balo akmet. Ha? Napintas ka, Susan. Awang ka din ti plano nga agasawa. Kaya nabayag ko ng sapsapal ti may kaduhang asawa. Baglaki din tayo, may ganito ikat na mamukan. Kursunada ka, Susan. Ayatin nak, kada asawain ka. Sakti makamuka na kita anak mo. Alam, saan mo nga sayangin natin kung managamamuta? Nagkamang ka si kati kursunada. Papagayan para iti may katlo nga lalaki iti biyag ni Susan sa tungatan. Mapatangan ng tungatan, pada na nga balo, mga opisina. Ngayon, ada nga tayat kamarik na ni Susan kang kuana, padaanan niya papagayam. Hindi ito ituloy nga iba sa ti pakasalitaan na. Antes deta, hindi ituloy mati mga knowledge kadigiti madamang nga magbiboy kada tayo.